Okay, good morning po sa inyo lahat mga boss. Ayan, welcome back po sa ating channel. So ayan, medyo matagal-tagal po tayo hindi nakapag-vlog. Medyo busy mga boss. So marami tayong hinahandang mga susunod na project. Okay, so update lang tayo rito sa bahay. Ayan no. So dito, ayan, naglalagay na po sila ng Hardiplex na 12mm. So yan yung pinaka flooring niya. So 2x4 na tubular lang po yung ginamit natin dito na GI. Tapos may hagdan po tayo dyan papunta dun sa taas. So dyan po natin lalagay yung ibang kalat natin dito. Mga labis-labis, mga sobra-sobrang mga pintura, mga materyales na galing sa site, para mas magandang tignan po dito sa bahay. So itago natin yung mga kalat. So pwede pa naman yan yung mga ibang materyales dyan, kaya itago natin. Sayang naman kung itatapon lang, may magagamit naman yan sa ibang project. Okay, so dito, ito yung sa may San Clemente project. Okay, so ito yung pupunta sa San Clemente project, kasama yan. Tapos ito yung pupunta doon sa ano mga boss, pupunta yan ito sa Villasis. Ikakabit na po natin mamaya, Villasis project. Okay, so yung nasa Tarlac City, halos matatapos na po sila ngayon sa pag-install after 2 months yata, no? Ba't kayo tumatawa? Medyo natagalan po sila doon mga boss sa pag-install ng cabinet. Mas matagal pa yata yung pag-install kaysa yung pag-assemble. So sa susunod siguro sila Paribal na lang po yung pupunta doon sa San Clemente para install itong cabinet natin. Sila na lang siguro pupunta doon. Tapos hintayin na lang natin ito na matapos para punta na po tayo doon sa Umingan. Ay, sa Villasis, Pangasinan, sa may TV console. So yan po yung ikakabit natin ngayon. So sandali na naman na. Halos matatapos na po. Okay, so ito na po yung pupunta doon na TV console. Ayan o. Soap close. Sobrang soap. Ay, adjust nyo to. Mamaya doon na lang. So kailan kasing i-adjust yan doon sa mismong paglalagyan natin, kasi magano pa yan, maglalaro pa yung mga adjustan niya. Paki ano to, itong hindi nyo na anuan, punasan. Okay, okay na? O paano yan? Ibigay mo dun kay Mrs. yan ha. O bukas ka na lang na. Bukas ka na lang. Oo, lahat yan lagay mo dun. Oo. So okay na rin dito mga boss. Okay na. Paglalagay na po tayo ng ano rito, ng mga sobra-sobrang materyales. Ayun, mga nakikita nyo doon, ang dami. Nalagay natin dito para maging masinop yung kapaligiran natin. Okay, second floor. Pwede na rin tong bahay mga boss. Kisimen na lang, tapos lagyan ng partition dyan, no? Pwede na rin maging bahay. Tapos itong ano na to, natutupi po ito. Itong hagdanan, pwedeng matupi. Ayan o. Ano, tutupi. Kaya lang, discard mo nga to, yung mas matibay. Paano kaya patibayan natin yan? Ha? Paano kaya mas matibay? Parang dapat mas matibay. Baka mamaya, dyan pa tayo madisgrasya. O, dito maglagay. Hindi rin no? Mas maganda sa... Hindi, pag naglagay din, hindi na matitiklop. Yung pwedeng ano, lagyan ng lock lang dito sa gilid. Lagyan mo ng ano dito, discard yan mo. Doon pa dito sa kabila.
Tapos pwedeng alisin yung hugutin mong ganon. Yun, ganon na lang. Diskartyan mo. Okay, si ano na kasi diniskarte niya mga boss. Si Inso, ang welder natin. Okay, so tara. Punta na tayo sa Villasis Pangasinan project. Tapos meron din po tayong susukatin doon. Tapos mamaya pupunta po tayo ng Arayat sa Gimasan. Yan, by birthday ni Maring LM. Ayan, happy birthday kay Maring LM. Yan, asawa ni ni Rex Vlog Builders. Ayan. Ayan. Tapos pesta po nila ngayon doon. Magja-judges po tayo. So inimbitan tayong mag-judges kasama si Jimmy Speak. Okay, so tara na. Okay, dito na po tayo mga boss sa Barangay Pias, Villasis, Pangasinan. Okay. Oh, yan na, gumaganda na. Maganda na yung sa taas. Tara, baba na po natin mga gamit. So nakikita nyo may pulse beam na nakalagay. Nilagyan natin ng pulse beam para dati kasi yan mga boss diretso na yung tubig papunta ron. Ngayon gumatay ng pulse beam para pag umulan hindi diretso doon sa may loob. So may stopper po siya. So hard deflex lang po yung ginawa natin dyan. So ito na po yung mga ikakabit natin dito. Okay, shoutout muna tayo mga boss. So may pinapa-shoutout sila sila Ma'am Imelda. Yan, syempre bago ko i-shoutout yung iba, syempre shoutout ko muna yung may-ari ng bahay kila Ma'am Imelda Duque, syempre kay Ma'am Dante Calamyong. Syempre kay Patrick Denver Calamyong Duque. So yan po yung mga isa-shoutout natin, yung may-ari ng bahay na ginagawa natin. Tapos shoutout din sa mga taga Palma de Mallorca, Spain, Sim, Lumanlan family. Ayan, shoutout kay Ronan, kay Ma'am Rowena, kay Ma'am Rowen, at kay Junior, kay JR. Ayan mga boss, shoutout po sa inyo mga boss. Ingat po kayo lagi dyan sa Spain. Okay, baba na po natin. So tara, punta tayo sa loob. So may pupuntahan pa po tayo. So dito natin lalagay yung mga boss, yung TV wall design. Saan dyan siya? Okay, so balik na lang tayo rito mga boss. So ikakabit pa naman nila yon kasi uwi rin yung mga kasama natin dito. So may pupuntahan po tayong project. Nagloko di kaya yan. Ay! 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 Hindi pa nila nilagay dito. Alam pa nila ako. Okay, tara. Okay, so ayan, pupunta po tayo kila Sir Rodolfo sa Tigao. So yung anak niya po yata yung nandito na nagbabantay kay Ma'am Helen sa Tigao, sa Sunpor, Villasis, Pangasinan. Sunpor. So yun yung pupunta natin. So yung ipapatingin po sa atin dito yung ceiling, tapos yung hanging cabinet, tapos paint. So yan po yung papakita.
papa-estimate. So malapit naman na rito, di puntahan na rin na po natin. Okay, tara na mga boss, andito na po tayo. Tara. Yan si Ma'am Helen siguro. Kayo po si Ma'am Helen, ma'am? Ay, papa niyo po yung si Sir Rodolfo. Kasi tanong na tawagan mo ako pag andyan na sila oras yun. Sige po. Ito po yung bahay nila. Okay, sir. Sige po, ma'am. Saan pa pwedeng dumaan? Diyan na lang, sir. Buksan ko na. Sige. Okay, so ito pa yung bahay. So tingnan natin mga boss. Ayan, no. So ceiling, tapos yung pintura, tapos yung hanging cabinet. Oh, may aso. Hello. Hello. Pasok na po kami. Okay, so ito po yung bahay. Sukat muna tayo. Sukatin muna namin, sir, na. Ay, ma'am. Okay, so dito po tayo sa may second floor. Ayun, sir. So may mga 4 na kwarto po rito. So maliliit lang naman siya. So nakapag-skim coat na rin po sila rito. Kaya ang concern nila na nagpupulbos daw yung skim coat. So yan pa isang concern nila. Bakit daw nagpupulbos? So yung ibang gamit naman namin na skim coat, hindi naman ganyan na nagpupulbos. So ang isa pang sinabi nila, iba't ibang skim coat po yung ginamit nila rito, iba't ibang brand. So dapat pag gagawin din ng skim coat, isang brand lang. Tapos ito pa isang problema nila rito mga boss, mahirap dumaan. Yan, no, hirap dumaan. So meron pang kwarto rito. So mahirap daanan itong ano nila, spiral. So ako, medyo malaki na akong tao, medyo mahirap ng dumaan. So ito pa isang problema nila. So malit din kasi yung space, pati dun sa taas maliit lang. So ang pwedeng gawin siguro dito, pwede tayong mag-fabricate na pwedeng i-folded na ano, na hagdanan. So may mga expert naman para dito sa mga gumagawa ng ganito. Yung kaklase ko magaling sa ganyan. So pwede niyang discard ganyan. So, kasi pag maglalagay ka na ng gamit sa taas, mahirapan na tayo. Okay, punta tayo sa baba. Tapos isa pang concern nila, may tumutulo daw dito. May nagmamark pag umuulan. So nakapag waterproofing naman na daw sila doon. Tapos sabi nila okay naman yung flashing nila. So tingnan na lang po natin. So ang ano ko naman, baka kulang sa waterproofing. Hindi makamit. Okay. Ito eh. Wait, hindi ka nung panay. Abang tayo sa oil. So ano ito yung arabi din ito, Sarah? Hanging cabinet o kitchen cabinet? Okay. So tara na mga boss. So ayan, shout out kay Sir Rodolfo sa Pigao. Kumpare pala nila Sir Dante Calamyong itong pinunta nating bahay. Ayan, o. Okay. So send ko na lang sa kanya yung estimation ko. Tara. Okay, balik ulit tayo rito mga boss. Ayan, no? Balik tayo po. Balik ulit tayo rito. Okay na to. Okay, so tinesting nyo na? Ha?
Okay. So French clip. French clip yung ginawa natin. Para dito sa may TV. So isasampay lang siya gano'n, no? Isasampay lang siya. Ito yung mga floated shelves. Yan, punta nga tayo dun sa taas. Testing nyo nga muna. Tingnan natin. Ha? Baka palpak. Natural lang na pumalpak. Malaking tiwala sa ano niya. Para dapat kumuha eh. May problem na tayo screw na. May problema mo buds. Hindi kami makapairaw. Ate yan, nagrami na tingin ko problema hindi makapairaw. Counter safe. Sige. Yan na yung mga testing. Doon mo pa ito. Lahat. Yan na. Ya. Sige nga. Sige nga, Bansong. Ay, nagutong pa yun. Ano pa ka? Dalawa kayo, mag-awag kamay. Sige nga. Fasilidad kayo. Baka maraba. Okay. Basta gano'n ka. Basta mo ka na. Okay. Balik ko ka kurente. Dati yung libatan. Wala. Ama mo. Kita ka. Okay. Walang katiwala. Turing ba? Maraba ano? Magtuwa. Masyadong walang tiwala si Bansong doon sa gawa nila eh. Ba't wala kang tiwala doon sa gawa mo, Bansong? Ha? Walang tiwala. Batay ka ba? Batay ka ba? Wala ito si Bansong talaga. Walang tiwala si Bansong doon sa gawa nila. Okay, punta naman tayo doon sa taas. Tignan na natin dito sa taas. Nakahulog yan? Parang hindi ko itong natin itong poste. Akala ko hindi nakahulog. Yung poste pala hindi nakahulog mga boss. Okay, so mas maayos na siya ngayon yung framing natin. So may plano na siya. So dati halos hindi ko maintindihan yung plano ng framing. So 40.6 pa rin yung natin dito. Spacing ng paring natin, tapos yung mga carrying channel nasa 80 cm. So malapit lang siya. Dati yung spacing ng carrying channel dito nasa 120. So tayo ginawa natin 80. So 80 naman talaga. Yun ang dati lagi natin ginagawa. Tapos yung 40.6 na paring. So dito, ito na yung post beam natin. So diretso naman siya. So ano pa yan, mamasila muna natin ng yung epoxy NB. So ayan po siya, Pioneer epoxy NB. Ayan o. So hindi po siya sponsored. So pagkatapos natin mamasilyan yan, mamasilyan na po natin ng Boral premium jointing pang finish. So dito wala na bang tumutulo rito? Wala naman na. So puro pin light lang po yung ilalagay natin dito mga boss. So yun po yung natin dito. Puro pin light. Okay. Ano yung mga salamin na yon? Dati na yan? Ha? Pinalitan ng mga malalaki. Akala ko may ito?
Bago yung apat na yan. Ito? Oo, tsaka yung ito. Dami ah. Okay, mas okay na siya ngayon. Magmasilya muna kayo bago panel para hindi madumihan. Oo. Basta na yung panel. Sige. Papalit siguro na riya, patay ito. Dahil ito pawi ka. Okay, dito naman nilagay na po yung slab. Nag-slab na po sila rito. Ayan o. Nakapagbuhos na. Kailan kayo nagbuhos sa Angkal? Ay, Biyernes. Oh, okay. Biyernes sila nagbuhos. Tapos dito ang kulang pa dito yung pintuan. Pintuan ng CR. Tapos meron na ring bintana doon. So nagpapalitada na sila. Okay, so dito naman, yan yung itsura niya. So naka-slab na yan sa taas niyan. So yan po yung magiging daan papunta doon sa may roof deck. Okay. Palitada na rin sila. Okay, so nilagay na yung ibang floated panel natin mga po. So ganito lang po yung ginawa namin. So yung iba, nilalagyan pa ng pagalito. Pero sa amin, hindi na po namin nilagyan kasi alam namin kaya-kaya na itong buhatin. So matibay naman siya. Ayan. So dito sa likod niya, ganyan lang po siya. Naka 45 po. Ayan. Tapos yun yung papangit natin doon. Tapos lalagyan natin ng ayan o. Lalagyan natin ng screw. Sige, lagyan mo na Brad. Okay, sakto-sakto. Ayan o. Oh, pit na pit ah. O yan. Tapos barena. Ayan na mga boss. Barena lang ito natin. Ayan. Ganyan lang po gumawa ng coated panel. So yung iba, sinabi ko nga, meron pang taga-dito. Okay, kain po tayo. Yan, sige. Manda yun. Okay, masan? Ne. Ne. Hindi sardinas, meron po tayong sardinas dito. Sari-sari, seafoods. Happy birthday! Ayan o. May inabraw. Ito masarap din to. Masarap ah. Sinampalukan. Paluyot. So dito naman tayo sa taas mga boss. So meron pa rin tumatagas doon sa gilid. So sabi ni Uncle, naka naman yan, naka baon naman yung natin dito, naka grinder. So yung wall flashing natin na nakatago. May groove tayong ginawa doon, tapos nakabaon po yung flashing natin dito. So meron na. So ang hinala namin dyan, baka dito sa may cover nya, cover ng roof natin. Itong kasi natin mga boss, itong roofing natin hindi masyadong naka-slope. So parang konti lang yung slanting nya, yung slope nya. So baka yung hangin pag umahangin, naitutulak niya pabalik yung tubig, kaya dito tumatagas. Baka yung pa isang dahilan. Kasi hindi mapapansin nyo dito, hindi naman masyadong naka-stop itong yero natin. Baka yun yung isang dahilan niya. So ang remedyo na magagawa natin dyan, lalagyan ng sealant doon sa dugtungan niya ditong banda. So lalagyan ng sealant. So yun yung po yung i-repair ni Anchor Roland.
So ayan, tinignan namin dito, ganun. Ayan, meron pa, pati dito meron din. Siguro yung ano niya, pag umangin, bumabalik yung tubig. So yun yung problema niya. So yun ang kailangan nating solusyonan. Tapos dito yung taas ng ano, malakas yung ulan. Malakas yung ulan. Ito yung taas ng ano natin, CR. So dito na po yung magiging daanan papunta doon sa roof deck. Yan, papunta yan doon. Gagawa tayo ng hagdanan dyan, papunta rito. Yan, medyo mataas-taas. Okay. Mga boss, may tumutulo. So dito may tumutulong banda, yan, no? Tumutulo, so buksan natin kung saan nagmumula yung tulo na yan. Hinahanap namin eh, saan nanggal? Itanay? Awan itanggal? Awan? So ganyan po magtingin. So pwede pa naman ano yan mga boss. Madali lang naman ni-repair yan. Ha? Ayun na. Ano ito po? Ah, yun. Saan nagmumula yan? Awan ko na rin yung di ba? Ayan, sa tubo. Yung tubo na yun. So takpan na lang yung mga boss. Masisira yung kisame natin, pati yung cabinet pag hindi matatakpan yun. So okay na pala rito. So yung kulang na lang dito, yung dito sa may TV. Yun na lang po yung anin natin. Kami nanggal. Hon. Tara na mga boss. Muulan. Okay, so ayan, ready na po tayo. Punta na po tayo ng Arayat. So dala lang natin si Buddy Noli saka si Buddy Jess. Sila po yung mga kasama natin. Dugot na niyo pa, Ford Ranger, yung Mack Ranger. Tara. Okay, so ayan, dito na po tayo mga boss. Ayan si paring Denden tsaka si Foreman, yung kapatid ni paring Reggie. Alak natin. Hoy, pare. Oh, andito ka. Pare. Ay si Nasaan yung Buddy Jess? Diyan sa likod. Ay baka makulong yun. Hindi, kakulong yung bari ko. Wala tayong parking dito. Wala ano dyan, baka hindi na kami makalabas dyan. Oo. May ito naman yung Sparma. Okay, so yung mga boss, katatapos lang namin kumain. So dito ulit kami sa labas. Yan, habang naghihintay, shot muna tayo. Oh. Shot na. Wala, bata na lang yung nawakan ko. Dati bote yung nawakan ngayon. Nakabili na pala ako ng airgun. Bawal yan. Dyan na yata si paring Jamie. Yung isang horado.
Ay, si parang rides tsaka si parang Jimmy. Ay, pare. Tara, upo ka na muna dito. Okay, so yan, start na po mga boss. So, pipil up lang po kami rito ng mga namin, yung tawag dito. Kung yung mga pagkakakilanlan namin mga boss. So, ayan, nakapag-fill up na rin si paring Jimmy. Si kataba natin si paring John McCoy. So, si iba pang judges. So, first time po natin mag-judge dito sa Gimasan. Ayan, Happy Fiesta. Gimasan. Ito pala yung pangalan ng natin mga boss. Kasulutan Got Talent 2023. So andito na rin mga criteria for judging. Originality and credibility 35%, showmanship technique 35%, audience impact 30%, total of 100%. So yan po yung mga criteria for judging. Ngayon na, di wow. Pakilala ka na. Okay, sabi mo ako, ikaw, hindi ako. Sabi mo ako, si, sabi mo yung pangalan mo. Nakalimutan ko. ay nawawala na po sa mismo libro. Wala pa ano po. Alright. Okay. As a human being walks fresh roll for four. Congratulations, Jeff Pagaduan. Ano tao yan? At para naman sa ating champion with average score of 87.1% is Okay, so yan po yung nanalo mga boss, yung Pyro and Press. So yan din po yung malaking score po natin. And also thank you very much po sa lahat po ng mga ayos. Ayan, Happy Fiesta, Gimasan. sa lahat po na naging post at salamat po sa papel inyo ko na lahat. din. Ayan, honorable